kalimutan mag-like and subscribe to my channel. Mag-live ako ng cheese na speaker sa booper. What's on that mga guys? Sabi nila, hindi na naman wala akong sa magulat. Ikaw yung pagalawa, apat na araw ko yun, gatulog sa labas. Ang wala na ito, ang batang na ako, yara sa kanya namin. Ito, kahapon. Ano nila, lalapit tayo sa magulat. Sabi yung formal. Gawa ka na, sabi nito. Magulat, hindi na ako lumalawag sa magulat. Kabilis ka nawawala ako sa magulat. Pinagpapalo ako, pinalayas pa ako. 4 na araw pa ako natulog sa labas. Pero mga urang pesos. Mura na yung pula ko. Kaya mo nga magulang yan. Bigyan sa babat yun, ito kapiyala ko yan. Magulang na yan eh. Wow! Isa na! Magulang na, paluin siya para yan. Siya pagigyan. Kapag naman, lalapag ng magulang. Pwede yun. Naupo na lang tuloy sa tabi si Forman. Gawal talaga yun doon. No, gawal talaga yun po. Totoo mga paluwakas po. Sa anong laro? Tongit?
15? Hindi. Alis. Oh, sige, pakilala. Lalo mo ang siya. Di ba nga kayo kasi dito niya, alis yun. Ay, yun lang. Kung malipas na tawan, ano? Yun. At hindi kumain sa akin eh. Sino, sino ba? Singer pala. Oh, sumpot ko eh. Ay, ano ba? Kilasing ako? Tama ka, boss. Yung ako mo, dito kami. Ako, nag-ano? Ay, gusto.
Pinili yung sinasabi mo eh. Yan, wala mo.
gulat ako.